Hindi nga SC. Krapovic guys. Hindi ako bagger. Alright, that's up mga kabida-bida. So, magpapalit tayo ng muffler ngayon. So, ito yung muffler natin dati. Ayan. Mahaba. Ng Krapovic. Okay. So, we're going to try this color bagay na M1 guys, pang R3. So, gagamitin natin itong blue na Krapovic na muffler. Mas ma-exceed siya ng konti. So, ayan guys. Yan siya ikli. So, titingnan natin yung performance nito sa ating motor. Hindi okay. Sige. Pangalan mo ulit? Ernie, no? Ernani. Shout out to you, Sir Ernani. Bro, pangalan mo? Zyro. Shout out, Zyro. Shout out. Tapos, Kenneth, shout out to you. Ang ina mo, pakyo ka. Late ka na dumating. Pakyo. So, ayan. Check lang natin yung tunog ng muffler natin. Ayan. So ganyan yung tunog ng muffler natin ngayon sa R3. Ayan, so guys, so narinig nyo na yung tunog ng ating Krapovic na color blue from 01 Moto. And syempre malapit na mag New Year, masarap magsiputukan na ito. So pakitaan natin ng back part to pang New Year. Yeah. So, rinig nyo na guys, ayan ha, pinagbigyan ko na kayo. Tapos kasama natin ang ating kaibigan dito ngayon, Smoke One. Yun no. So, ayan yung motor niya, yung fake breezy. Lagi na pagkakamalan yan dito sa Caviang guys. So, nga pala dito tayo sa Caviang Tunnel, sa daan ng Ternate, papunta na Sugbo ngayon. Yan, ang ganda ng view. Yeah. So, yan. Well, ako lang muna ngayon. Ito yung ride natin before mag-Christmas. Kasi after noon, di na naman ako makaka-ride. Buti nga, napagbigyan pa tayo. Napayagan tayo mag-ride ngayon. Lagot na naman ako sa misis ko. Di naman ako nag-alaga ng bata. Ride is life. So, ayan. So, kami, mababa muna kami ni Smoke One para puntahan yung kanyang girlfriend. Alright. Para makapagpahinga-pahinga na rin tayo. Konting tuwa-tuwa lang. So, yan. Okay, tayo ay lalagapak na naman. Sana hindi dumulas. Panginoon ko, bantayan nyo po kami. Wala na pong gulong. Slick tire na po ako sa harap. Ayan. Yung likod ko ba? Slick tire na rin. Malapit na rin po. Well, gamit na gamit. Samag-sama ang aking gulong sa akin. So tayo ay lalarga na. Woo! Let's do this! Daming tao dito. Hirap na.
Yeah, so second view tayo, tambay. Woo! Nakakamiss. Ha? Kuhanin ko muna siya. Oh, sige, sige, sige. Ito ka lang ba? Dito lang ako, pre. Alright, so tapos na tayo sa Kabyang Tunnel. Tayo na, buong araw na ako nandito at nakikipagbakbakan. So nakikita natin sila Downship Vinci na dun sa baba, kaso tayo ay kailangan umuwi kasi kailangan pa natin magbantay ng baby. Nakatakas lang tayo ngayon eh. So ayan, narinig ko sa inyo yung tunog ng ating muffler. Ayun, I hope na-enjoy nyo. Shoutout nga pala sa mga nakita natin kanina, mga nanghingi ng gagawa nyo rito. Ayun na pa ako dito eh. Ayun na pa. Hindi mo nakita doon? Nag-usap na kami. Eh kaso pauwi na ako, kanina pa ako dito. Wala siya. Pababa na rin kayo? Saan kayo dadaan? Dito. Tara, sabay-sabay na tayo. Battery mo na yung motor mo, battery. Oy nga pala, may sticker na kayo? Wala, yun. Ano daw, sticker? Tatlo to, sakto. Sakto to, tatlo, wala na ako. Bago mo to? Oo, bago yan. Okay, salamat. Bigyan nyo na kay Pops ano. Okay, thank you. Wala. So ayan, kasama natin, may nakakasabay tayo, pauwi na rin. Well, it's nice. Sila na Sir Red kasi Bad Trip Moto nandyan na din. Ayan, pasok tayo sa tunnel. Sarap! Ang iya, putik. Alam mo, bulaw. Ah, shit. Kaya si Pops Red, sasabay tayo sa kanila kasi pauwi na rin naman sila. So mas maganda may kasabay tayo. Diba? Kaya na, kanina ako lang mag-isa eh. So yan, narinig nyo na yung muffler na Akrapovic or Akrapovic from 01 Moto. Sana enjoy nyo yung sarap, diba? Yung sarap ng pag-angat ng tunog ng motor. Medyo naiilan lang ako kanina magpatakbo kasi nakalagay yung ano ko, yung clip ko sa muffler ko. Ay, yung clip ko, yung medyo naiilan lang ako kasi nakaapak ako dun sa clip ng camera ko. So medyo kinakabahan ka syempre, baka mamaya malaglag. Mahirap yung ganun. So syempre ang mahal kayo ng Hero 7. So ingatan din natin yan, nakailang laglag na rin kasi. Although buti na lang yung laglag nya dun lang sa may sa lens protector nya lang. So pwede tayo makabili ng lens protector. Mura lang naman yung lens protector nyan, nasa 550 lang naman. Kaso paano pag body, diba? Delikado.